New Year, New Me. Basta man gasgas na yung linya ngay ni, iti pa mo rin ng maralas tamong daramdaman ni Song Tinok Lune, ang bayong banwa. Mauso na naman yung New Year's resolution lalo na karang kaya katamong kabalen, ang magnasang maging manawa at masaya ang karelang biyenye ng banwa. Kalupad na rin may kaklase ay Ice Monterey at Hanan Lising. Dahil po sa year 2023, super magastos po namin dalawa. Try na po namin mag-ipon and magtipid po this year. Mas po namin yung studies namin, minamaintain po namin, kaya mas sisipagin po namin ganun. Bukod naman ka rin New Year's resolution at ilam mo namang mapilang sana rin kabalen. Yung kobri ko, miyabi-yabi lang masali-sireng anak kong po nga po ko na may pag-unawala. Data mo naman po yung hiling ko, yan ako man po alang kahit ko ang pong halap po sanang masakit kaya kami. Lugod na rin nga pong masika na kami man po, malibang ako, darakag na akong panandaman kay sarili ko. Sana po, pagtuloy-tuloy na po na, itong pagpasok po ng bagong taon, sana po maging masaya po ang aming pamilya at mabuo po. Yun po ang wish ko. At tanda ng kareng milabas sa banua, di na lalaki ang kasakitan ding tao pablasang may magtasing presyo na rin panyaluan, kalupa na morning abias, mayumo, gasolina at may haliwa pa. Inya naman ngayon ng 2024, mas mayan ang pong mapayapang biyaing panalagin da ring mapilang kabalen. Makanyan mo naman ang pamisan metong daring sabla. Kasi marakala magugulo, marakala kay. Ito pong sanang katahimikan niya mo po, yung pakisabi ko mo, yung kaya katamang presidente, yung pong Panginoon na sana magbayla rin mag-rebelde kay sarili rin. Nasara mo namang mas medi ng pansin yan ng 2024 ng issue ang makaka-apekto kin publiko, lakwas ka rin pakakalulu. Sana po, if ever, mas mag-focus po sila sa issue na sinisigaw po ng mga marami sa atin para hindi po puro yung nasa taas lang yung alam nila. At least alam po nila kung ano yung mga issue or yung mga pangangailangan po ng mga kababayan na. Ako, Inkia Koin Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.